Hi guys! Welcome back to my channel, the PINAY Abroad Vlog, the Kabayan Vlog version 2.0. Perfect. So for today's video, magwa-waxing po tayo ng ating kilikili! And also the upper lip kasi yung upper lip ko, it's medyo makapal siya detail. Sorry naman, maliwanag kasi nandito kasi ako sa CR, kaya nag-DIY muna ako ng ganito. Para hindi siya makita niyo ako. So, for today's video, sa nakita niyo nga kanina, it's DIY, so you can do it at home. I think this is what they call here halawa. So, to others, they call it sugaring wax because the main ingredients is sugar. So, you don't have to worry because it's natural ingredients. And kasi ang waxing, there are a lot of, what do you call that? Medical, ano ba tawag doon? Basta kung saan nagpapawax kayo. Like mga belo ba? Nagpawax ba sila? I am not sure. So, it's very effective and you can do it at home. You can do it yourself. And you can do it yourself as well pag mag-wax ka. So, ganito na siya, like ang itsura niya. Medyo sticky na siya. So, after you boil it, you need to leave it like about 15 minutes kasi, syempre, mainit siya. Tsaka, ititest niyo siya sa skin niyo if it's not hot anymore because it's very sensitive. And this one, the sugar wax, or halawa, I don't know what they call it. Others halawa or sugaring wax. It's very effective sa sensitive areas or like small areas, underarms or your lower part. But for the arms, I haven't tried. It's actually mostly they do it or they use it on the underarms. But others, they can also use it if like using the strip. Yung parang papel siya or kahit na tela na gugupitin nyo lang, preferably white siya na tela, gugupitin nyo lang, ilalagay nyo siya, and then, pag medyo dumikit na siya sa skin, ilalagay nyo lang yung tela na white, yung tela na white, at saka pag nadikit na siya, like maybe 2 minutes, 5 to 5 minutes, so, gaganyan nyo siya. And, so, ganito na siya, guys. Tinidor lang gamit ko kasi wala po kaming spatula. Pobre. So, mag-start na tayo. Ganito na. Ay! Ready na ba kayo makita ang aking kilikili? Ganito po siya. Ganito po siya. Hindi naman siya maitim, no? Tsaka, morena ako. Pero hindi naman siya masyadong maitim, guys. Ganun siya. So, kung may spatula kayo, lagay niyo lang siya ng ganon. Parang mahirap siya. DIY talaga to, literal na DIY. It's literally DIY. Medyo mainit-init pa siya, pero carry lang. Carry lang siya, guys. So, ganyan siya. Bigyan pa natin ako para medyo marami siya. Ano ba yan? Bakit kasi ako nag-ganito? So, this video is sponsored by Foster Clark. Coffee t-shirt ng Foster Clark, guys. Ano siya? Ganito na siya.
Medyo, ano lang siya, medyo untidy lang siya. Medyo magulo siya, but it's fine na guys. Tiis ganda. So, ikakalat niyo lang siya. Yung ano lang, isahan lang siya. Para nila, para for sure. And make sure na yung pag-apply nyo is opposite direction. Opposite pa. On the direction. The application is on the direction of your hair growth. Pero yung pagtanggal nyo is opposite ng direction niya. Para sure. And make sure na may i-open ko yung part dito. Ganun siya. Para may paghuhugutan kayo ng lakas ng loob. Charot! So, ganyan siya, guys. And, kita nyo ba? Nainis kasi ako dito sa camera ko. Kasi, hindi siya nagpo-focus. So, gaganyanin ko muna siya. Kalat na ba siya? If you have someone with you, it's much better kasi para makita niyo talaga. Makita talaga ng tao na. So, are you ready? Yeah. Ano ba yan? Hindi ako makita. Ganun siya. And you need to pull it up. Ito siya. Medyo ano siya, no? Medyo sticky siya. So, 1, 2, 3, go! Gaganyanin niyo lang siya, guys. Tsaka bibiglayin niyo siya. Medyo ano siya. Oh my God, ang sakit. Ang sakit. Hindi naman siya masakit. Sure. Ang advantage ng no. Kung tayo lang kasi, medyo magpapatay yung face. Pero tawag siya, 1, 2, 3. Ang advantage lang kung kayo ang gagawa. So, pwede nyo siyang ulit-ulitin. Ito lang yung gagamitin yung wax. Medyo makapal na lang yung nalagay ko. So, after i-roll nyo lang siya. Roll it, guys. Parang ganun. Tapos yun yung gagamitin nyo for the whole part. Dito medyo ano siya. O, diba? So, ganyan siya. Igaganyan nyo siya. Tapos nyo nang na-roll yung gamit nyo. I-roll nyo siya ulit. At saka gagamitin nyo siya ulit. Kayo lang naman ang gagamit. Hindi naman siya. Ganun siya. Most of, mas prefer nila ito kasi hindi siya harmful sa skin. Especially ito, underarms kasi it's a very sensitive area. Pag may sensitive skin kayo, medyo it's not suitable. The one with the strip. So, ito na siya. Natanggal na siya, guys. Wait lang, ipapakita ko sa inyo yung mga buhok ko na natanggal na siya. Okay. So, ganyan siya. Pwede nyo nang gamitin pa ulit-ulit. Yay! Wala na siyang buhok! Medyo namula naman siya kasi marami ang nalagay ko. Make sure na konti lang ilalagay nyo siya. Ganito siya, oh. Nandito mga buhok niya. Wait lang. Nandito siya sa loob ng wax. Alright. And, ano ba yan? Wait, ganito na siya, guys. Natanggal talaga siya. Wait, iwawash ko lang siya, guys. See? Oh my God. It's really effective. Sure.